Spirit. Thank you, Holy Spirit. 다시 가오니 지난구하게 타이라나 지유나시 가오니. Tôi mà amare. Tôi mà sa se sila sigaw sa siya. Tôi ko ani amare sa sila sigaw sa. Tôi ko amare sa sama-sama ina sigaw sa. Tôi istay. Tôi ko amare sa hinda sigaw sa. Somne ba hinda sigaw sa. Thank you, Jesus. Oh, thank you, Holy Spirit. Kaya someone na kami sa luwigusta. Yung adar ka ko na po ito kami sa sisikan luwigusta. Thank you, Jesus. Kaya sa ito may po ama, buwa ba ito may kapandali ba ito na pag-uprim. Ang mga de Cristo na kami pawanusa. Yes, Jesus. Thank you, Lord. Jesus' name.